sa isang construction site. PPE ang tamang kasuotan bilang karagdagang proteksyon kapag gumagawa. Ang hard hat ay proteksyon sa ulo sa nalalaglag na bagay. Safety goggles ay para proteksyonan ang mata. Earplugs ay panlaban sa matinding ingay. At face mask, laban sa alikabok at usok. Proteksyon laban sa init at posibleng pagkagasgas ng mga braso ang long sleeves. Ang gloves ay gamit upang maiwasan ang pagkasugat ng mga kamay. Protektahan ang mga paa sa pamamagitan ng safety shoes. Kailangan din ng reflectorized vest upang madaling makita ang isang manggagawa, lalo na kung sa gabi magtatrabaho. Kapag magtatrabaho sa mataas na lugar, huwag kalimutan magsuot ng full body harness. Libre dapat itong binibigay ng employer. May naaayong PPE sa